Umani ng samut-saring reaksyon ang naging pahayag ng legend na ito. Hindi nakakapigil ang mga netizens sa kanilang mga saloobin sa binitawang salita na narinig nila mula sa legend. Alamin kung bakit kaya tumutok lang sa Get in Touch. Kinumpirma na ni Senator Manny Pacquiao na kakandidato siya sa pagkapangulo ng Pilipinas sa 2022 sa ginanap na PDP Laban National Assembly nitong linggo ng hapon. Kasabay naman nito ang pag-upload ni Tony Gonzaga Soriano sa panayam niya kay Senator Manny sa kanyang YouTube channel. Sa bahay ng mga Pacquiao sa Forbes Park, Makati City ginanap ang interview. Tanong ni Tony, now that you've been declared running for presidency, what is the mission of Manny Pacquiao? Ito lang kasi, marami silang naririnig about sa plano ko sa bansa natin. Yung ipakulong yung mga kawatan sa gobyerno, palakasin ang mga ekonomiya natin, mabigyan ng trabaho, mabigyan ng sustainable na livelihood ang ating mga kababayan, and then bawat pamilya yung housing natin. Yun talaga ang main goals ko. Kaya nung nasa Amerika ako, nakagawa ako ng 22 rounds priority agenda for the country. Aniya pa. Inulit ni Tony ang tanong kung mismong si Pacquiao ang nagsulat ng 22 rounds priority. Ako ang nagawa nun. Mabilis ng sagot ng pambansang kamao. Hindi binanggit ng kakandidatong presidente kung ano yung 22 rounds of priority. Dahil masyado itong mahaba pero ang nauna sa listahan niya ay ang fight against corruption. Ikalawa ang economic growth and development. Ang ikatlo ay ang employment, ang ikaapat ay ang free housing, ikalima ang improved healthcare services, habang ang sustainable livelihood ang ikaanim. Sa bawat round may mga explanation yan at mabibigyan natin ng livelihood pangkabuhayan ang bawat pamilya. Magagawa natin yan basta't bigyan natin ng importansya yung round number 1, yung pagsugpo ng korupsyon. Hindi lang sila matanggal sa posisyon, kundi makita natin silang makulong silang lahat. Paliwanag ni Pacman. Sundot ni Tony, ipakulong silang lahat? Ang dami po nun. Makulong silang lahat. Kapag nakulong na, pwede na akong umayaw sa politics, diin ng senador. Talaga po? Mapakulong nyo lang? Balik tanong ni Tony. Mapakulong ko lang silang lahat kasi masama ang loob ko kasi nakikita ko yung mga taong naghihirap at nagugutom. Yang commitment ko na yan, hindi lang commitment ko sa tao kundi commitment ko sa Panginoon. Doon ako nangako sa Panginoon hindi sa tao. Kasi pag sa tao parang niloloko mo. Pwede mong bawiin Pwede mong hindi tuparin. Pwede mong tuparin pag sa tao. Pero pag sa Panginoon ka, obligado mong tuparin yan, paliwanag ng senador. Ang isa pang tanong ni Tony, pwede nyo naman gawin ang lahat ng yan, tumulong kayo, bigyan nyo ng livelihood yung ating mga kababayan nang wala kayong posisyon sa government. Ano po yung importance ng posisyon sa inyo sa government? Tama yan. Marami na akong nabigyang pamilya, mga livelihood na pag-graduate ng mga estudyante mula pa noong 2004, 2005. May mga napag-graduate na ako na hanggang ngayon. Kaya lang limited lang yung resources. Siyempre, yung hard-earned money ko, hindi naman ganun kalaki, di ba? Biruin mo yung libong pamilyang nabigyan ko ng house and lot, ako mismo ang nagsosorpresa bisita sa kanila. Yung mga nakatira sa ilog, kukunin ko ang mga pangalan nila tapos dadalhin ko sa Pacman Village ko, natutuwa sila sa Jensen. At Sarangani, pahayag ni Manny. Yan po ang nagawa nyo sa Jensen na ang dream nyo ay magawa sa buong Pilipinas? Tanong ulit ni Tony. Kayang-kaya, sobra-sobra pa. Inestimate ko nga in 3 to 4 years mabigyan ko lahat. Pero sinabi ko 4 to 5 years para hindi ako maging sinungaling. Ako kasi doon ako sa tama. Ayokong maging trapong politician na.
Kasi kakampi ko, to na pagtakpan ko kahit maraming korupsyon. Sasabihin ko, walang korupsyon. Hindi ako ganun eh. Kakampi tayo, magkasama tayo, support ako sa mga programa mo. Pero pagdating sa masama, pasensyahan tayo diin ni Pacquiao. Halimbawang manalo bilang presidente ng Pilipinas si Manny Pacquiao, paano ang boxing career niya? At dito na inamin ni Pambansang Kamao na boxing career ko, tapos na yung boxing career ko. Sundot ni Tony, kapag nanalo kayo, tapos na? Tapos na kasi matagal na rin ako sa pagboboxing at yung pamilya ko laging nagsasabi tama na. Nagtuloy-tuloy lang ako kasi passionate ako dito sa sports na to. Magsusupport na lang ako sa mga boksingero para magkaroon tayo ng champion ulit. At ang hamon ni Manny sa mga taga-gobyerno, kaya magdasal na dyan yung mga kawatan sa gobyerno. Magdasal na wag akong manalo kasi hindi ako nagbibiro. Totohanin ko talaga, ipapakulong ko. Dagdag pa ni Pacman, nagtataka ako bakit nagagalit sa akin ang Pangulo na si Rodrigo Duterte na in-expose ko ang korupsyon sa bansa natin. Gusto ko nga makatulong. Hindi naman talaga kaila sa lahat ang mga pahayag ni Pacquiao, pero hindi kumbinsido ang lahat sa kanyang pagtakbo bilang Pangulo ng bansang Pilipinas. Pero walang magagawa ang lahat kung itutuloy niya ang kanyang pagtakbo dahil pera naman niya ang gagastusin niya para sa bagay na iyan. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.